Welcome back to my channel. So, ngayon mag-unboxing tayo ng JBL Go speaker. So, alam nyo na, sa Shopee ko nabili. Tapos ito, ite-testing din natin kung ano bang mas magandang speaker. Huawei Soundtone Portable Bluetooth or JBL speaker. JBL Go. So, ayan, unboxing na. So, ito, JBL. Wow. Ganda. So, ito yung speaker. Ito ay manual. So, ayun. So, ito yung connector niya. Ang charge niya. Yung connector niya pang charge. Yan. So, iti-testing natin yung speaker. So, mabilis siyang ma-detect. Ito po. Mabilis siyang ma-detect. Pair. So, yun. Na-pair na natin. Try natin kung gaano ba kaganda ang speaker na to. Wow, maganda. Maganda yung tunog. You're every picture, you put it out to do she
Maganda yung base ng JBL Go na to. Sulit pag binili nyo to. Maliit pa, portable. Pwede nyo daling kahit saan. Magaan lang. So, ayun guys. Ayun po yung testing natin sa JBL Go. So, yung iba niyang pwede nyo yung sabitan. Ito. Pwede nyo sabitan. Ayan. Parang gusto nyo nakasabit. Ito yung charging port niya. Ito yung auxiliary. So, yun lang guys. Patayin natin ulit. Nalaman na nabukas siya kapag may blue dot dito. Tapos kapag hindi pa siya connected, pag di siya connected, nagbe-blink lang siya dito yung blue dot niya. So pag connected siya, magiging stable na yung blue na ilaw na to. So hello guys, ito naman yung i-unbox natin. Huawei Soundtone Portable Bluetooth Speaker. So ito, nakuha ko lang siya ng free nung bumili ako ng Huawei Nova 3 na cellphone. Ito yung previous niya. Cool nga eh. Grabe, worth ata ito, worth 3,000. Tapos nakuha ko lang siya, libre. Nagkaroon pa ako magandang cellphone kasi bumili ako. Pero, nagamit ko na din siya mga ilang beses. Yung mga gas-gas nga. So, iti-testing lang natin kung anong mas maganda yung tunog na speaker. So, tara, unboxing na natin to. Ito ay included na speaker cable. Yeah, speaker cable. So, ito yung speaker. Ito ay manual. Oh, warranty. May warranty card pala ako. May warranty card pala to. So, yun na. Ito yung warranty card niya. So, ito yung speaker. Ito yung warranty card. Ito yung cable. Tali na siya, oh. Ito, need pa ng tali, eh. Bibilan nyo pa. Kung gusto nyo magkaroon din ng tali katulad nyo. So, ito yung speaker cable niya. Pang charge. Same lang sila ng charging port ng ng Huawei, ay ng JBL Go. Same lang. So, ito yung mga function niya. Ito yung charging niya. So, tara,
try na natin. So, ito try na natin yung speaker. Power on. Pairing. Connected. Yan, connected na siya agad. So, ito guys, todo natin. Uy! Next. Diniinan ko kasi. So, ito. Todo na yung speaker niya. Tingnan natin kung sino mas maganda yung tunog. 모든 게 궁금해하실 때 Tell me, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah 뭐가 널 행복하게 하는지 Text me, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah Your every picture 내 머리만 듣고 싶어 감기 막기 전 모든 걸 다 가르쳐줘 You want your two my baby 나는 저 하늘을 높이 날고 있어 네가 내게 접근 눈에 그려 이제 여기 너무 높아 난 하늘을 널 맞추고 싶어 You got me giving your boy with love Oh my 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 oh my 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 You got me high so fast 내 전부 함께 하고 싶어 Oh my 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 oh my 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 You got me fly so fast 이제 조금은 나 알겠어 Love is nothing stronger To the boy with love Love is nothing stronger To the boy with love So, ayan. Na-try na natin. Sa tingin nyo, sino mas maganda ang tunog? Parehas ang hirap mamili. Wait lang, timbangin natin. Sino mas mabigat? Ito, mas mabigat. Ito, medyo magaan. So, parehas naman silang may connector. So, ayun guys, ilalagay ko na lang sa description yung mga link nito. Ito, yung link na ito kung saan ako bumili. Tapos ito, kung saan kayo pwede bumili. Kasi ito na libre ko lang nakuha. So, ayun guys, thank you for watching. Please subscribe, like, and share. Thank you, thank you, thank you, thank you. Bye-bye. Peace up.